senador sa China aksidenteng nailibing ng buhay. Ang lagay ng biktima ating aalamin mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. China nagtanim ng mga sleeper agents sa Pilipinas ayon kay Senator Panfilo LACSON. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. babiyahe sa Cambodia para sa United Nations General Assembly sa Setyembre. Chinese President Xi Jinping inimbitahan ng mga world leaders sa Shanghai Cooperation Organization. U.S. President Donald Trump pangungunahan ng Gaza meeting sa Washington. At mahigit 30 mga sundalo sa Colombia dinakip ng mga FARC dissidents. Nakapagtanim at nagpakalat na umano ng mga espiya ang China sa Pilipinas. Ibinunyag ni Senador Panfilo LACSON na mayroon siyang impormasyon na maraming sleeper agents o spy at mga regular na miyembro ng People's Liberation Army ng China ang nag-ooperate sa bansa. Sinabi ni Senator LACSON ang expose sa pagdiniga ng Senate Committee on National Defense and Security na pinamumunuan ni Senator Jinggoy Estrada ukol sa panukalang higpitan ang parusa sa kasong espionage. The whole network of espionage operations must be dismantled or at least decimated, diba? To a large degree. Inaresto mo, merong papalit dyan. And I heard, I have it on good information, na maraming sleeper agents, even regular members of PLA na nandito. Imagine, widespread eh. Meron tayo sa Palawan, meron tayo sa Makati, meron tayo sa Dumaguete, umabot na sila sa malapit sa Aguinaldo, and then Comelec, Malacanang. So, medyo, there's more than meets the eye here. Kasi if we rest on our laurels, so to speak, then naging complacent tayo. Bilang tugon dito ay hinikayat ni LACSON ang mga law enforcement agencies na huwag tigilan ang pagtugis, pag-aresto at pagsasampa ng kaso laban sa mga Chinese na hinihinalang espiya at isagawa pa ang puspusang investigasyon para matunton ang mga sangkot rito. Nabahala rin ang ilang mga mambabatas dahil ang mga espiya ay napasok na rin ang ilang ahensya ng gobyerno katulad ng Philippine Coast Guard o PCG. Noong 2024, may na-delist na 36 na Chinese nationals sa PCG at ang pinakahuli ay ang Chinese businessman na si Joseph C. na natanggap bilang Auxiliary Coast Guard o sa Coast Guard at naging Honorary Commodore pa. Kaya panawagan naman ni Senator Juan Miguel Zubiri kapag aamyendahan ng anti-espionage law ay maisama ang paghihigpit sa pagtanggap ng mga donasyon ng mga ahensya ng gobyerno. Gayon din ang pagbili ng mga equipment mula China dahil maaari anyang malagyan ito ng mga spyware at makompromiso ang pambansang seguridad. Bibisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Cambodia para sa isang state visit sa Phnom Penh. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, babiyahe po ang Pangulo patungo sa Phnom Penh sa September 7 at magtatagal ang kanyang pagbisita doon hanggang sa September 9. Matatandaang bumisita sa Pilipinas si Cambodian Prime Minister Hun Manet noong Pebrero at nakaharap si PBBM sa isang bilateral meeting. Kasabay din nito ay ang pagdiriwang ng Pilipinas at ng Cambodia sa ika-70 anibersaryo ng diplomatikong relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Kinumpirma ng Malacanang na dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa United Nations General Assembly o UNGA sa susunod na buwan.
Bago pa ang anunsyo ay una nang sinabi ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez ang paglahok ni PBBM sa UNGA. Layo ng pagdalo ng Pangulo na isulong ang non-permanent seat ng Pilipinas sa United Nations Security Council o UNSC. Taon-taon tuwing Setyembre, bumabiyahe ang mga world leaders patungo sa New York para daluhan ang pagsisimula ng UNGA. Inayudahan ng Department of Migrant Workers o DMW ang overseas Filipino workers o OFWs na may sakit sa Hong Kong. Ayon sa kagawaran, kanilang pagtupad ito sa pangakong protektahan ang mga karapatan at kapakanan ng mga OFWs. Mula rito ay naglabas ang DMW ng halos 1 milyong pisong tulong pinansyal sa ilalim ng agarang kalinga at saklolo para sa mga OFW na nangangailangan o Action Fund. Nakinabang nila dito ang 12 OFWs na may malubhang karamdaman katulad ng breast and cervical cancer, lymphoma at severe heart attack. Nakatanggap ang bawat isa ng tig 75,000 pesos. Nilinaw naman ang kagawaran na maliban sa cash aid, handog din ng Action Fund ang mga serbisyong legal, tulong medikal at repatriation, magpapadala ng mga labi at iba pang mga interbensyon. Nanumpa sa harapan ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. si Undersecretary Harold Cabrero bilang bagong administrator ng Office of the Civil Defense. Pinalitan ni Cabrero si OCD Officer in Charge at Concurrent Deputy Administrator Bernardo Rafaelito Alejandro IV. Bago maitalaga para manguna sa OCD ay nagsilbi bilang OCD Director ng Rehabilitation and Recovery Management Service si Cabreros. Ang pangunahing tungkulin ng OCD ay maipatupad at pangasiwaan ng mga polisiya ng gobyerno at tiyakin na ligtas ang bansa mula sa mga banta ng mga hazards at sakuna. Makaraan ang 5 araw na walang kalakalan, nakabawi ang piso kontra dolyar ng Amerika at bumalik sa 56 peso level. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan ngayong araw sa 56.8460 kada isang dolyar ng Estados Unidos. Mas malakas ito ng 38 centavos kung ikukumpara sa palitan noong August 20 na 57.2280 pesos ang halaga ng isang US dollar. Magugunit ang walang foreign exchange mula August 21 hanggang August 25 dahil sa holiday at deklarasyon ng walang pasok bunsod ng masamang panahon. Sa iba pang currencies na ginagamit natin overseas o ng ating mga OFW, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos, 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.2939 pesos, ang Singapore dollar 44.2485 pesos. 15.1521 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 15.4784 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Malaki naman ang tsansang maging isang tropical depression ang binabantayang low pressure area o LPA ng PAGASA. Ayon kay PAGASA Weather Specialist Benison S. Tareja, huling namataan ang LPA sa 305 kilometers kanluran ng Dagupan City, Pangasinan. Sa analysis po ng State Weather Bureau, ang trough ng LPA ang nagpapaulan ngayon sa Northern, Central Luzon, Metro Manila at Calabar Zone. Inaasahan ding lalayo ang LPA, subalit kung nasa loob pa ito ng Philippine Area of Responsibility o PAR bukas ng umaga at maging isang ganap na bagyo, ay tatawagin ito na si Bagyong Jacinto. Sa kabila naman ito, pagsapit ng bukas ng hapon o gabi, ay papalabas na rin ang LPA ng PAR. Tinatahak ng LPA ang West Philippine Sea sa direksyong Kanluran, Hilagang Kanluran, patungong Hainan Islands sa China at Northern Vietnam. Susunod, China umalma sa nuclear disarmament talks ng US at Russia. Israeli Army nagpapasok ng vloggers sa GHF sites. At US fighter jet muling in-intercept ang eroplano ng Russia sa Alaska. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Itinuturing ng China na hindi makatarungan ang nais ng Estados Unidos na sumali ang Beijing sa nuclear disarmament negotiations nila ng Russia. 中美核力量根本不在一个量级，两国核政策、战略安全环境也完全不同。要求中方加入中美俄三边核裁军谈判，既不合理也不现实。 Ayon sa Chinese Foreign Ministry, unreasonable and unrealistic na madawit sila sa naturang dialogo dahil hindi naman magkalibel ang kakayang nuklear ng kanilang bansa kung ikukumpara sa Washington at Moscow. Iginiit din ng ahensya na hindi kailanman papasok ang China sa kahit anong arms race laban sa kahit anong bansa dahil iba ang kanilang paniniwala pagdating sa nuclear policies. Dagdag pa nito na dapat ang pagtuunan ng pansin ni President Trump ay ang mga bansang pinakamalaking nuclear arsenal sa mundo. 拥有最大核武库的国家应该切实履行核裁军特殊优先责任，进一步大幅实质削减核武库。 为最终实现全面彻底核裁军创造条件。中国奉行不首先使用核武器政策，坚持自卫防御核战略，始终将自身核力量维持在国家安全需要的最低水平，不与任何国家搞军备竞赛。中国核力量及核政策是对世界和平的重要贡献。 Ito ay sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun kasunod ng pahayag ni US President Donald Trump na gusto nitong makasama ang China sa usapin ng nuclear arms control at denuclearization. Have you spoken to Putin since last Monday? Since Yeah, a week ago? I have. What is your conversation? Or can you share? Every conversation I have with him is a good conversation, and then unfortunately a bomb is loaded up into Kiev or someplace, and then I get very angry about it. I think we're going to get the war done. It's tough. I thought that would be, of the 7 that I settled, I thought that would be the easiest of the group. See, you never know what's going to happen. You know, war, strange things happen in war. The fact that he went to Alaska, our country, I think was a big statement that he wants to get it done. That was not easy for him to go to Alaska, you know, for him to come here. But the fact that he showed up on a very successful day, it was a very successful day for other things. Because, you know, we're also talking about missiles, nuclear. We're talking about a lot of different things. We're talking about limiting nuclear weapons. We'll get China into that. We have the most. Russia has the second most, and China has third. But China is way behind, but they'll catch us in 5 years. We would like to denuclearize. It's too much power. And we talked about that also. That's part of it. But we have to get the war over with. And you know, if I pull that off, there's no way. Kabilang naman si Russian President Vladimir Putin sa mahigit 20 world leaders na makakaharap ni Chinese President Xi Jinping sa Regional Security Forum sa China sa susunod na linggo. Sa sentro po ang forum sa pagkakaisa at kooperasyon sa pagitan ng mga bansa. Bukod kay Putin, dadalo rin si Indian Prime Minister Narendra Modi at iba pang mga leaders mula sa Central Asia, Middle East, South Asia at Southeast Asia.
Ang forum na tinawag na Shanghai Cooperation Organization Summit ay gaganapin sa Tianjin, China mula August 31 hanggang September 1. 5月份，我到贵国进行了访问，并出席了纪念苏联伟大卫国战争胜利80周年的庆典，同普京总统进行了深入的沟通，为中俄关系发展也擘画了一个新的蓝图。下周呢，中方将隆重地举行纪念抗日战争及反法西斯战争这个胜利80周年这样的一个庆祝活动举行一个盛大的阅兵，为赢得2战胜利做出重大贡献。双方要赓续传统友谊，不断深化战略互信，推动国际秩序朝着更加公正合理的方向发展。 Napasok na ng mga Russian soldiers ang Eastern Industrial Region ng Dnipropetrovsk Oblast at sinusubukang masakop ang lugar ayon sa Ukrainian forces. Ayon kay Viktor Trebupov ng Dnipro Operational Strategic Group of Troops, ito ang unang malawakang pag-atake na inilunsad sa rehiyon, subalit nilinaw niyang natigil umano ang pag-abanse ng mga tropa ng Russia. Base sa assessment ng Ukrainian Deep State Mapping Project, lumalabas na ang nasakop na ng Russia ay ang 2 villages sa loob lamang ng rehiyon. Ito ay ang Zaporizhzhia at Novohiroshyivka. Subalit, itinanggi ito ng Ukrainian government at igirit na patuloy nilang kontrolado ang Zaporizhzhia at nagpapatuloy din niya ang aktibong labanan sa naturang village. Цей прапор – це мета і мрія для багатьох наших людей на тимчасово окупованих територіях України. Вони бережуть цей прапор. Вони бережуть його, бо знають, ми свою землю не подаруємо окупанту. Цей прапор символізує найдорожче для сотень тисяч наших воїнів, чоловіків, жінок з усієї нашої України, які захищають не лише той чи інший окремий напрямок, не тільки Вовчанськ чи Добропілля, а всю нашу Україну. Шанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших полеглих героїв. Nagsimulang pasukin ng Russian forces ang lugar noong unang bahagi ng Hunyo habang sinusubukan ng mga ito na mas mapasok pa ang teritoryo ng Ukraine mula sa Donetsk region. Bago ang gyera, ang Dnipropetrovsk ay mahigit 3 million ang populasyon at ikalawang pinakamalaking sentro ng heavy industry sa Ukraine kasunod ng Donbas. Matatandaan, napaulat na handa si Russian President Vladimir Putin na wakasan ang gyera sa Ukraine kung ipapasa kamay ng Kiev ang mga lugar na Donetsk region sa Donbas, Crimea, Odessa at Zaporizhzhia. Handa na po ulit ang Germany na buksan ang kanilang bansa. Sinipinangakuan itong mga vulnerable Afghan nationals. Ito ay sa gitna ng legal pressure sa bansa at sa deportation push ng Pakistan. Narito ang report ni Emmy Kapili Taroha. Ilang buwan nang stranded ang may 2,000 Afghans na aprobado na sanang mag-relocate sa Germany. Stranded sila dahil sa paghinto ng isang programa na tumutulong sa mga nanganganib sa Taliban ng Pakistan. Itinigil ito ng Berlin dahil sa kampanya ng bansa na kontrolin ang migration. Pero ang desisyon na papasukin na uli ang vulnerable Afghans sa Germany ay dahil sa reklamo ng mga grupo at apektadong Afghans laban sa ban. Sinabi ni Eva Bayer, Media and Advocacy Officer para sa aid organization ng Kabul Luftbrücke, lilipad na palabas ng Pakistan ang mga pamilyang may pasyanan ng korte. Wir haben die Infos nur, also die AnwältInnen wurden vom Auswärtigen Amt kontaktiert. Daher haben wir die Vermutung, dass es bald losgehen soll, allerdings aber noch nicht die konkreten Hinweise, wann es wirklich dann umgesetzt wird. Also es ist jetzt erstmal so der erste Schritt, würde ich sagen, der uns Hoffnung macht, dass es auch tatsächlich bald losgeht, aber wirklich in trockenen Tüchern ist da noch nichts. Dagdag ni Bayer, nakasalalay sa Germany ang kaligtasan ng vulnerable Afghans. Das liegt in den Händen der Bundesregierung, die, soweit uns gesagt wurde, da in Verhandlungen sind und sich bemühen, die Leute wieder nach Pakistan zu holen. Ob das gelingt, kann ich nicht einschätzen.
Ich hoffe es sehr. Die Leute sind sehr vulnerabel. Die sind ohne ihren Besitz, ohne ihre Pässe sogar nach Afghanistan abgeschoben worden. Und ja, also ich sehe da schon auch eine große Verantwortung der Bundesregierung, hier zu handeln. Hindi napigilan ni Abu, isang dating contractor ng German Army, na magbuhos ng sama ng loob dahil sa sinapit ng kanyang pamilya na ngayon ay pilit niyang inilalayo sa mga banta. Und das kann ich nicht einfach so zusehen. Ich schlafe selber seit ungefähr 2 Wochen. 2 Stunden, dann stehe ich wieder auf, dann versuche alle möglichen Wege zu sehen und versuchen irgendeinen Weg zu finden. Meine Familie ist für mich wichtig. Wann meine Familie nicht für Auswärtiges Amt oder für die BNB nicht wichtig sind, das sind für mich meine Herzteile. Unsere Geschichte muss geglaubt werden, unsere Geschichte, wir kämpfen seit 4 Jahren auf alle Ebenen. Wir haben mit vorheriger Regierung, mit Olaf Scholz, mit Annalena Baerbock, mit Nancy Faeser spezifisch darauf eingegangen sind. Wir haben 20 Jahre für euch gearbeitet. Wenigstens, was ist der Dank dafür? Müssen wir jetzt mit unserem Leben rechnen? Sie haben nicht nur die Ortsgriffe, das gesamte Land habt ja gezielt auf eine falsche Pferde gesetzt. Und mit dem alle Lebenswesen, die da leben, habt ihr gespielt. Inihinto ng German Interior Ministry ang programa at hinarangan ang pagpapatuloy nito. Ayon dito, nire-review pa ang individual na mga kaso ng Afghan nationals na pinangakuan ng admission sa mga naunang programa. Tanging ang Afghans lang na may binding admission approvals ang papayagang makapasok sa Germany. Dagdag nito, hindi pa tiyak kung ilan ang tatanggapin. Kailangan din na may exit permit sila mula sa bansang kanilang panggagalingan tulad ng Pakistan. Emi Kapilita Roja para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang panukalang batas naman ang nais ipatupad ni Polish President Karol Nawrocki na maglilimita sa mga benepisyo sa mga Ukrainians. Alamin po natin kung bakit mula kay Sarah Alcantara. Sa kasalukuyan, nasa 1.5 million Ukrainians ang naninirahan sa Poland. Hindi nila maiiwasang lalo pang tumataas ang bilang na ito dahil isa ang bansang Poland sa mga malalakas na taga-suporta ng Kyiv simula ng ilunsad ng Russia ang opensiba nito laban sa Ukraine. Dahil dito, nais limitahan ni Polish President Karol Nawrocki ang karapatan ng mga Ukrainians sa child benefits at healthcare. Jest też pewien, drodzy Państwo, komponent w tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków i jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie i wzajemnym szacunku, wzajemnej wrażliwości. Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć jednoznaczne hasło stop banderyzmowi i w kodeksie karnym zrównać symbol banderowski z symbolami, które odpowiadają niemieckiemu narodowemu socjalizmowi, powszechnie nazywanemu nazizmem, sowieckiemu komunizmowi. Pinapayagan ng konstitusyon ng Poland na magmungkahi ng mga panukalang batas at mag-veto ng mga lehislasyon ng gobyerno ang pangulo nito. Maaari namang harangan ng kanilang Prime Minister ang anumang proposal ng presidente na magre-resulta sa isang deadlock. Tiniyak naman ni Nawrocki na magbibigay pa rin ng benepisyo ang kanilang gobyerno sa mga Ukrainians na magsisikap na magtrabaho sa Poland. No, a ja swojego zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązanie i uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce. Podobnie z ochroną zdrowia. Hindi pa nagbibigay ng anumang pahayag ang Foreign Ministry sa suhestyon ni President Nawrocki. Sara Alcantara para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Posibleng maging host countries ng Russia-Ukraine peace talks si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Alamin natin kung ano-anong mga bansa ito mula kay Marjorie Quintos. Malaki ang posibilidad na maging host ang Turkey, Gulf states o ibang mga bansa sa Europa sa nalalapit na peace talks ng Ukraine at Russia. Ito ang ipinahayag ni President Volodymyr Zelensky ng Ukraine kaugnay sa gaganaping usapang pangkapayapaan nila ni Russian President Vladimir Putin. Зараз на тижні
будуть контакти з Туреччиною, будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. З нашого боку все буде максимально готове, щоб війну закінчити. Ayon kay Zelensky, nakasalalay sa US ang pagkumbinsi sa Russia tungkol sa pakikipagkasundo. Важливо, щоб партнери це підтвердили. І надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу. Передусім від Сполучених Штатів Америки. Щоб тиснути на Росію, потрібні нові кроки, новий тиск, санкції, тарифи. Все це має бути на столі. Ми говорили про це з генералом Келлогом вчора. Ми працюємо з американцями дуже змістовно. Після нашої зустрічі в Вашингтоні ми маємо нову основу для спільної роботи. Nasa Qatar ngayon si Ukrainian Chief of Staff Andrei Yermak at ang National Security Council Chief ng bansa upang makipag-usap sa Qatari Defense Minister. Sa kabila ng panawagan ni Zelensky na makipag-usap kay Putin, sinabi ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na wala pang agendang nakahanda para sa pagkikita ng dalawang leader. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At nag-imbita ng mga social media influencers ang Israel military upang ipakita ang mga humanitarian aid nito matapos makumpirma ng United Nations ang taggutom sa Gaza. If I were Israel, I wouldn't even provide matching socks to Gaza. But here's all the aid that y'all claim doesn't exist. Now walk with me. Well, the world continues to blame Israel for this, when in reality, Israel is doing everything in its power to actually get this food delivered to the Palestinian people. I just got back from Israel and I need to clear up some things because so many people seem willfully ignorant of the situation and comment things like Israel's killing kids or they're starving the people. It just keeps going. When you think it's going to end, it keeps going. So much food. Nagsagawa ng tour para sa 10 US at Israeli national na social media influencers ang Israel kung saan makikita ang misyon nilang labanan ang hunger campaign na ginawa lamang umano ng militanteng grupong Hamas upang sirain ang imahe ng bansa. Kabilang sa mga narito ang mga content creator na sina Xavier Durozo, Jeremy Abramson, Cam Higbee at marami pang iba. Napakita sa kanilang mga vlog ang tone-toneladang supply sa mga pagkain na ayon sa kanila ay ipamimigay sa mga sibilyang naiipit sa kasalukuyang pananakop nila sa Gaza Strip. Sa isang video ng mga ito, makikita naman ang distribusyon ng Israeli Army sa mga taga-Gaza kung saan maayos at walang karahasang makikita. Taliwas po sa karaniwang eksena sa GHF sites na magulo at may mga nagpapaputok pa ng baril. Sa salaysay naman ng mga aid groups, wala ni isa sa 100 aid trucks ang nakararating sa distribution sites nito, dulot ng pagharang ng Israel sa mga ito simula pa noong Marso. Idagdag pa ang takot dulot ng patuloy na pamamaril sa tuwing may nagbibigay ng humanitarian aid. Inestimang nasa 1,400 na katao na po ang namamatay tuwing may distribusyon ng GHF sites at halos lahat ay dahil sa pamamaril umano ng Israeli Army. Tinatawag din na death trap ang mga distribution sites na ito dahil sa dami ng mga namamatay tuwing magbibigay ng tinatawag nilang tulong habang hinaharang naman umano ng Israel ang mga aid trucks. Ayon po yan sa ulat ng mga NGOs. Samantala, wala pa ring tugon ng Israel sa ceasefire deals na sinangayunan na ng Hamas sa tulong ng Qatar at Egypt. Ayon kay Qatar Foreign Ministry spokesman Majed Al-Ansari, walang kahit anong senyales na makikipag-usap ang Israel patungkol sa tigil putukan ng dalawang panig. Matatanda ang umabante sa full occupation ng Israel sa mga natitirang teritoryo ng Gaza kung saan mas lumobo pa ang mga nasawing mga sibilyan at mga mamamahayag. Iyan ay sa kabila ng pahayag nito noong nakaraang linggo na nais na nito ng immediate ceasefire negotiations at mapalaya ang mga bihag ng magkabilang panig. אני מאוד מעריך את ההתייצבות של חיילי המילואים וכמובן של הצבא הסדיר למען המטרה החיונית הזאת. במקביל אני הנחיתי להתחיל במשא ומתן מיידי על שחרור כל חטופינו וסיום המלחמה בתנאים שמקובלים על ישראל.
Ayon pa kay Al-Ansari, nasa Israel lang responsibilidad na sumagot sa kasunduan na nilatag sa kanila ng mga bansang pilit pinagkakasundo ang magkabilang panig. 15,000 pong sundalo naman ang ide-deploy ng Venezuela sa border nito sa Colombia. Ito ay para patatagin ang seguridad at labanan ang iligal na droga sa rehiyon. Si Raisa Mangilit para sa detalye ng balita. Magde-deploy ng 15,000 sundalo ang Venezuela sa mga estado ng Zulia at Táchira upang mabantayan ang boundary nito. Ayon kay Venezuelan Interior and Justice Minister Diosdado Cabello, gagamit sila ng drones, mga bangka, eroplano at iba pang mga sasakyan para magpatrol sa nasabing lugar. Layunin ng deployment na patatagin ang seguridad sa border at supilin ang pagpasok ng illegal na droga sa naturang border. Nanawagan si Cabello sa gobyerno ng Colombia na ganito rin ang gawin. Y esperamos que del lado colombiano hagan lo propio en su frontera para evitar que algún grupo se pueda mover de un lado para otro. Es la mayor garantía de la tranquilidad de la frontera, que cada quien en su área la custodie como debe ser. Ang anunsyo ng Venezuela ay sa gitna ng pagpalaot ng US destroyer sa Southern Caribbean na bahagi ng anti-drug cartel operation sa Latin America. Raisa Mangilit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinumpirma ni U.S. Special Envoy Steve Witkoff na papangunahan ni U.S. President Donald Trump ang Gaza meeting sa White House. Sinabi rin ni Witkoff na inaasahang magwawakas ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza sa pagtatapos ng taon. Hiwalay namang kinumpirma ng U.S. State Department na makikipagkita si U.S. Secretary of State Marco Rubio kay Israeli Foreign Minister Gideon Saar sa Washington sa parehong araw bandang 3:15 ng hapon Eastern Time. To close the loop on Gaza, is there a diplomatic push underway to try to get all this to end? Oh, there's a diplomatic push? No, is there? There has been, yeah, sure. Right now, Steve, I would say very serious diplomatic push. Marco or Steve, Marco, do you want to answer that first? That we wouldn't be anywhere but for the president's truth last week, which was a statement to Hamas that they better get their act together and get to the peace table. But for that, it would have been all stalled. So, as usual, he is the man who moves it. Nauna na ngang nangako si Trump para sa agarang pagwawakas ng giyera sa pagitan ng magkabilang panig noong 2024 U.S. presidential campaign at matapos umupo sa pwesto noong Enero, subalit halos 7 buwan na sa kanyang ikalawang termino ay nananatiling mailap pa rin ang naturang layunin. Sa kasalukuyang datos ng Gaza Health Authorities, mula nang magsimula ang pag-atake ng Hamas sa Southern Israel noong October 7, 2023, kumitil na ang giyera ng mahigit sa 62,000 buhay ng mga Palestino, nag-displace din ang buong populasyon sa Gaza at dumaranas ang mamamayan ng krisis ng kagutuman na nagresulta sa akusasyon sa Israel ng genocide at war crimes sa teritoryo. In Israel, families of hostages are opposed to the reoccupying of Gaza. Why is the U.S. still Well, not all of them. And you have to understand, I'm the one that got all of the hostages out. You got a lot of people out. If it wasn't for me, they wouldn't be out. I worked with Bibi and I worked with Steve Witkoff. But if it wasn't for me, you would have all these hostages would most likely be dead right now, every one of them. The situation has to end. It's extortion and it has to end. And we'll see what happens. I actually think they're safer in many ways if you went in and you really went in fast and you did it. And people can't forget October 7th, remember that. I'm friendly with all groups. At muling nagpadala ng mga fighter jets ang North American Aerospace Defense Command o NORAD upang salubungin ang isang eroplano ng Russia na namataan sa Alaskan Air Defense Identification Zone. Ayon sa mga opisyal, ito na ang pangatlong insidente ng paglipad ng Russian aircraft malapit sa Addis ngayong linggo. Sa isang IL-20 na eroplano ng Russia na gumagamit sa surveillance at reconnaissance ang nakita sa loob ng rehiyon. Nauna nang nagpadala ng F-16 jets ng US upang tukuyin ang kaparehong modelo ng eroplano ng Russia na gumagala malapit sa naturang himpapawid ng Alaska.
Bilang tugon, kaagad na ipinadala ng NORAD ang isang E-3 Sentry Command and Control aircraft, 2 F-16 fighter jets at 2 KC-135 Stratotankers upang salubungin at kilalanin ang aircraft. Nilinaw naman ng NORAD na nananatili ang eroplano ng Russia sa international airspace at hindi ito pumasok sa airspace ng Estados Unidos at maging ng Canada. Susunod, lalaki sa China aksidenteng nalibing ng buhay. Armed drones pangontra sa school shooter sumailalim sa field test sa Florida. At pop star Taylor Swift and Kansas City Chiefs tight end Travis Kelce engaged na. Mga detalye po na mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Masalimuot na trahedya po ang sinapit ng lalaki na ito sa China dahil aksidente siyang nalibing ng buhay habang nagbubungkal lamang ng lupa. Sa pool sa CCTV ang ilang sandali bago mangyari ang insidente. Makikita ang umakyat ng platform ang biktima at tumungtong sa malaking container na nagsisilbing salaan ng lupa. Mapapansing abala ang lalaki sa kanyang trabaho nang biglang may malaking bulldozer ang sumulpot at nalaglag ng lupa sa container. Dito na nabaon sa lupa ng buhay ang lalaki. Matapos ang ilan pang sandali ay lumabas naman sa butas ang katawan ng lalaki bago unti-unti itong nahulog sa cement mixer. Iniimbestigahan na po ng pulisya kung may foul play o mayroong kapabayaan ng management ng construction site. Nanalasa ang isang matinding pagbaha sa ilang bahagi ng Manali sa India. Ito ay dahil sa pag-apaw ng Beas River dulot ng malakas na pag-ulan sa lugar. Umabot ang tubig sa bayan ng Manali sa Himachal Pradesh na nagresulta sa pagkaguho at pagkaanod ng ilang mga gusali gaya ng bahay, mga tindahan at ilang palapag na hotel. Ilang residential area ang hindi mapuntahan ng otoridad dahil inabutan rin ito ng pag-apaw ng tubig. Inabot din ng pagbaha ang Alu Ground at Manali-Leh Highway na nagdulot ng pagkaantala ng daloy trapiko ng iilang daan sa rehiyon. Dahil rito, maraming mga residente ang na-stranded at nawala ng kuryente. Nasunog naman ang gusali ng National Parliament ng Marshall Island. Batay sa police officials ng Pacific Island, nangyari ang insidente ng madaling araw at kaagad na pinuntahan ng mga bumbero para apulahin ang apoy. Sa panayam sa telepono sa Marshall Islands Fire Department, kalahati ng gusali na tinatawag na nitigela ay nasunog. Sabi rin ng isang police official, hindi na maaaring magamit pa ang natitirang bahagi nito.
Matatagpuan ang Pacific Archipelago sa pagitan ng Hawaii at Australia at may populasyon ng halos 42,000 at karamihan ay nasa kabisera nito na Majuro. Sa kasalukuyan po ay may kasunduan ito sa US na nagbibigay ng tulong pang-ekonomiya sa Marshall Islands kapalit ng pagbigay military access nito sa naturang bansa at ang pagkilala sa bansa ng Taiwan. Wala pa ring pahayag ang Marshall Island Parliament at President spokesperson Hilda Hine ukol sa insidenteng ito. Dinukot ng armadong grupo ang 34 na mga sundalo makaraan ng kanilang engkwentro sa jungle area ng southeastern Colombia. Nangyari ang labanan sa rural area ng El Retorno sa southeastern province ng Guaviare na ikinamatay naman ang 11 mga gerilya kabilang na ang commander ng former FARC rebel group. Sinabi ni Defense Minister Pedro Sanchez na kidnap umano ang mga sundalo habang papaalis na ito sa lugar. Itinuturing ang jungle area na ito na strategic corridor para sa drug trafficking at kilala na pagawaan ang sangkap ng iligal na droga na tinatawag na cocaine. Ang mga armadong sibilyan ay iniuugnay sa drug trafficking, illegal mining at iba pang mga krimen. Agad namang pinakilos ni Colombian President Gustavo Petro ang kanyang security forces para isalba ang mga dinukot na sundalo. Al secuestro de 34 militares en el área rural del Retorno Guaviare obedece a la acción ilegal, delictiva de unas personas vestidas de civil que dicen retener a unos militares. No, no los están reteniendo. Eso va contra la voluntad de ellos y eso es un secuestro. Que dicen que es un corredor humanitario. Aquí nosotros nos podemos y debemos defender no solamente nuestra integridad y tenemos toda la capacidad para hacerlo y para defender a los demás colombianos y no necesitamos ese corredor de humanidad. Y por otra parte están interrumpiendo la protección de los demás colombianos. Están interrumpiendo una operación militar contra la principal amenaza que delinque en esa zona y de la cual hemos recibido alertas de la Defensoría del Pueblo para proteger a la población. Patuloy pa rin ang manhunt sa heavily armed na suspects sa police shooting incident sa Australia. Ayon sa Australian Police, pahirapan pa rin ang paghahanap sa suspect na si Desi Freeman, 56-year-old na may expertise sa bushcraft skills at armado na malalakas na baril. Lumalabas sa investigasyon ng mga otoridad na nagpaputok ng baril si Freeman sa grupo ng 10 police officers na naghahain ng warrant of arrest sa isang property sa Porepunkah, Northeast City ng Melbourne. Napatay sa pamamaril ang 2 officers na sina Detective Leading Senior Constable Neil Thompson at Senior Constable Vadim Divart. Naaresto na rin noong taong 2021 si Freeman dahil sa isang anti-government protest. Viral ngayon sa social media ang 3 taong gulang na bata na may nakabuo na kutsilyo sa ulo nito habang ang nanay ay kalmadong naglalakad papunta sa ospital sa Kunming, Yunnan Province sa China. Ayon sa ulat, sinabi ng nanay na aksidenteng tumama umano ang kutsilyo sa ulo ng bata habang nagpapalit ito ng bedsheet. Ngunit kalaunay inamin din ng nanay sa staff ng hospital na tinangka niyang takutin ng bata gamit ang kutsilyo habang ito ay nagwawala at aksidenteng tinamaan ito. Magkasamang nagpuntang mag-ina sa ospital at tila kalmado lang ang mga ito. Ligtas naman na natanggal ng mga doktor ang kutsilyo at nasa maayos na kalagayan na ngayon ang bata. Paglilinaw naman ng mga otoridad, walang intensyong kriminal sa insidenteng ito. Magpapatupad naman ng Japan ng mas mahigpit na panuntunan para sa mga dayuhang nais magnegosyo sa kanilang bansa. Batay sa dokumentong inilabas ng Ministry of Justice, itinaas sa 30 million yen o humigit kumulang 11.9 million pesos ang kinakailangang kapital para makakuha ng business and management visa, halos 6 na beses na mas mataas kaysa sa kasalukuyang 5 million yen na required capital. Kabilang din sa bagong patakaran ang pag-require ng kahit isang full-time na empleyadong Japanese national sa planong ipatayong kumpanya o negosyo.
Ang hakbang ay kasunod ng resulta ng halalan noong Hulyo kung saan lumakas ang suporta para sa isang oposisyong partido na tutol sa imigrasyon na naging dahilan naman ng pagkawala ng mayorya ng ruling coalition. Magtatagal ang konsultasyon sa publiko hanggang Setyembre 24 at inaasahang ipatutupad ang mga pagbabago pagdating ng Oktubre. Ayon sa datos ng immigration, kasalukuyang humigit kumulang 41,600 na katao ang may hawak ng ganitong klaseng visa sa Japan, kung saan higit sa kalahati ay mga Chinese nationals. Kumasa sa isang $36 billion deal ang Korean Air sa US para sa 103 Boeing jets. Ito ang tinagurang pinakamalaking order ng jet plane model ng Boeing na 787, 777 at 737 units. Ayon kay Korean Air CEO Cho Won-tae, ang makasaysayang deal ay nagbigay daan upang mapalawak ang mga ruta nila sa Estados Unidos, Latin America at South America. Nagkaroon din ng hiwalay na deal sa engine parts at maintenance na may halaga namang $13.7 billion. Ayon sa Trump administration, nakatatanggap na rin sila ng deal offer sa iba't ibang bansa para sa order ng Boeing jet planes. Isinailalim na sa tests ang bagong series ng armed drones kontra school shootings sa 3 districts sa Florida. Ayon sa Camp Guardian Angel, ang kumpanya na gumawa ng drone, ang Department of Education ng Florida, ang mamimili kung saang district susubukan ang mga drones. Isa na rito ang Miami-Dade County Public Schools, ang pinakamalaking district sa Florida. Paliwanag ng Camp Guardian Angel, ang bawat drone ay may two-way communication system, alarms, non-lethal pepper spray at may kakayahang makabasag na bintana bilang distraction sa shooter. Maaaring i-activate ang drone ng mga school officials na nasa mismong site sa pamamagitan naman ng silent alarm o iba pang mekanismo sa tulong pa rin ng kumpanya at alinsunod sa batas. Batay kay Justin Marston, ang CEO ng Camp Guardian Angel, mahalaga ang mabilis na pagtugon upang mapigilan ang shooter at maiwasan ang marami nitong mabibiktima. Ang mga piloto ng lisensyado ng Federal Aviation Administration ang may pahintulot na magpalipad sa mga nasabing drones. Naging matagumpay ang 10th test flight ng Starship ng SpaceX, kasabay rin ito ay naglunsad ang space company ng mock satellite sa kalawakan. Pinalipad ang 123-meter-tall Starship system mula sa Starbase facility sa South Texas. Ayon sa SpaceX, maayos na nag-splash down ang Super Heavy booster sa Gulf of Mexico. Layunan nila nito na ipakita ang alternatibong landing engine configuration ng rocket. Samantala, nakarating sa kalawakan ng Starship at inaasahan na babagsak naman ito sa Indian Ocean. Ang pinakahuling launch na ito ay kasunod ng kinanselang launching ng Starship Mega Rocket dahil sa troubleshoot concerns na bumangon bago paliparin ito. Nasungkit naman ni Pinay Grandmaster Janelle May Freyna ang corona sa 31st Abu Dhabi International Chess Festival 2025. Hindi lang po nasungkit talagang napanalunan, kaya naman deserve na mamayagpag itong si Janelle May sa Ladies Blitz event at nagtala ng final score na 7 wins and 2 draws. Tinalo niya ang mahigit 100 women chess masters na nagmula pa sa 24 na mga bansa. Isang patunay na kayang magningning ng mga Pilipinas sa larong chess. Habang good news naman sa mga fans ng F1, sa taong 2026 ay magbabalik karera sina Sergio Perez at Valtteri Bottas bilang drivers ng bagong team sa F1, ang Cadillac Formula 1. Ayon sa team principal ng Cadillac na si Graham Paul Lodon, mahalaga ang pagkakaroon ng veteranong driver sa team dahil sa kanilang kaalaman. Dagdag pa niya, ang kanilang karanasan ay malaking tulong upang makabuo ng isang matatag na koponan.
Itinuturing ng Cadillac CEO na si Dan Tauris na perfect balance ang dalawa pagdating sa talent, drive at maturity. Inaasahan din ng General Motors President na si Mark Bruce na lalong aangat ang legacy ng Cadillac at General Motors sa sport sa tulong ng dalawang drivers. Malugod naman itong pinaunlakan ni Bottas at Perez at sinabi na isang karangalan ang maging bahagi ng kasaysayan ng bagong team. Matatandaan na tinapos ng Red Bull ang kontrata ni Sergio Perez noong 2024 sa kabila ng kasunduang magtatagal siya hanggang 2026 dahil hindi siya nakapagwagi sa alinmang karera sa buong season. Samantala si Bottas naman ay bumalik sa Mercedes bilang reserve driver matapos ang hindi pag-renew ng kontrata sa Kick Sauber noong 2024 dahil siya ay pinalitan. At nagtipon-tipon na nga mga racing teams mula sa iba't ibang bahagi ng mundo para sa 2025 Bridgestone World Solar Challenge. Nagumpisa ang starting line ng mga unang 3-kilometer race sa Darwin City at magtatapos sa finish line sa Adelaide, South Australia. Kilala ang event bilang isa sa mga tanyag na solar car races sa buong mundo. Layo ng race event na hamunin ang lumahok na teams na makagawa ng innovative and sustainable climate change solutions sa automobile industry. Sinimulan ang karera no August 24 at inaasahang makararating ang panalong solar car sa Adelaide sa August 28, 2025. This event is very relevant to look at the future, and even near future technology may come from this kind of events, and particularly technology like aerodynamics. Also, we Bridgestone put a lot of effort to have a bit of a new technology that could be used in the very near future on those tires, and also the solar panel, motor and control technology may come into the play on our daily use. Engaged na ang American singer-songwriter na si Taylor Swift sa kanyang kasintahan na si Travis Kelce. Inanunsyo nila ito sa kanilang social media accounts kasama ang kanilang mga larawan na may caption na "Your English teacher and your gym teacher are getting married" na nagresulta sa 28 million likes. Kabilang sa post ang suot ni Taylor na diamond ring at ang pagluhod ni Travis. Halos 2 taon na ang relasyon ng dalawa na nagsimula noong September 2023 at ang pag-attend ni Taylor sa Kansas City Chiefs games upang magbigay suporta sa kanyang kasintahan. Maraming fans ang natuwa at bumati matapos mabalitaan ang engagement ni Taylor Swift at Travis Kelce. Umani naman ang papuri online ng global girl group na Cat's Eye sa pinakabagong advertisement nito. Milyon-milyon ang views ng advertisement ng girl group kung saan ibinida nila ang kanilang talento sa pagsayaw sa marketing campaign ng isang clothing brand. Nag-viral na ang choreography at nag-upload na rin ang sarili nilang version ng sayaw ang ilang netizens. Alam niyo ba, isa po dyan ay isang Pilipina ha? Di rin maiwasang ikumpara ang advertisement ng Cat's Eye sa marketing tactics ng isa pang clothing brand naman kung saan tampok ang American actress na si Sydney Sweeney. Ayon sa ilang netizens, mas maganda raw ang pagkakagawa ng advertisement ng Cat's Eye kung ihahambing ito sa kontrobersyal na campaign ni Sydney Sweeney. Matatandaang noong mga nakaraang linggo ay nasangkot rin sa isa pang kontrobersya online ang aktres dahil naman sa pag-promote nito ng sabon na gawa umano sa kanilang sariling bathwater. Sa ibang balita, isang kakaibang pating ang natagpuan ng mga mangingisda malapit sa Tortuguero National Park sa Costa Rica. Dahil ang pating ay may taglay na kakaibang kulay na mala bright orange. Ayon sa mga eksperto, nangyari ito dahil sa xanthism, isang kondisyon kung saan nawawala ang dark pigment sa balat, kaya mas nangingibabaw ang kulay ay yellow o orange. Bibihira ang kondisyon na ito sa mga isda kagaya ng pating, kaya matatawag talaga itong one of a kind. Masaya namang tinanggap ng pusang ito sa Chile na maging mascot ng Chilean Police Force.
Kilala ang feline mascot bilang si Naruto. Dumating si Naruto sa police station nang sinagip siya ni Officer Christian Garrido mula sa pangil na mga asong humahabol sa kanya. Nakatira ngayon si Naruto sa police station habang may suot na maliit na police vest. Ang cute! Dahil dito, nakuha ni Naruto ang mga palayaw na General Michi o General Cat at Catbinero. Isang pinaghalong salita na cat at carabineros ang pangalan naman ng National Police Forces ng Chile. De igual forma sirve como contención para las víctimas que llegan aquí a la guardia, porque el Cristian cuando está de guardia, aquí en la tercera comisaría, ¿cierto? Él se llega donde las víctimas que llegan con delitos de mayor connotación social y, claro, y le hacen cariño y les sirve como contención, pues así que estamos muy felices, ya que de igual forma es un apoyo, ¿cierto?, para dichas víctimas. Isa pang nakakaaliw rin na balita ay dinaos ng Hong Kong Birdwatching Society ang kanilang kauna-unahang bird call contest. Dinaluhan ito ng mga bird fanatics na nakakapambihis ibon base sa kanilang gagayahin. Nanalo ang kalahok na si Bob Chan dahil sa kanyang panggagaya sa Eurasian tree sparrow. Layunin ng aktibidad ang pagpapalaganap ng kaalaman ukol sa pangangalaga sa mga ibon sa kalikasan. Nasa mahigit 850 uri ng mga ibon ang naitala sa bansang Hong Kong. Sa pakiwari ko, Nina, ang nanalo dyan yung ibon na walang sound, pipi na ibon. Kasi kakaiba yun, ha? Umuhuni, pero siguro yung parang naririnig lang ng mga dolphin, Kasi yung mga ganang levels, no? Ako naman talagang nakapikit. Kasi 'di ba pag kinancel out mo yung ibang distractions, para pakinggan mo lang, medyo tunog ibon. Ayan, tuloy, di mo nakita may Anong nangyari? Nag-lip sync. Nag-lip sync sa kanta ng kat. Kumakanta, ginagaya niya huli ng ibon. Pero anong tawag doon sa mga yung dolphins lang yung nakakarinig, yung mga sound waves. Oo, yung mga ganyan. Parang natandaan ko tuloy, Nina, nung last year lang. Diba, ginawa mo yun. Ako sa mga hindi ko quota na ako, ikaw naman turn mo na. Nabanggit mo rin lang naman yan. And then sabihin ko sana, sa mga hindi po nakarinig, ito yung pagkakataon yung marinig ulit yung paggaya. Teka, lilista ko na. Kakalendaryo ko yan for next week. Ayun. Tweet. Pwede ba yun? Pwede. Parang gusto mo cute-cute lang, ganyan. Tweet lang, gano'n. Ayan, sige po. Pinaghahandaan na namin ni Nina ang aming mga talents naman na ipapakita sa inyo sa darating na Biyernes. Yun, pressure talaga. Kailan ba yung Biyernes? Lapit na yan. Malapit na, dahil malapit na sabing akalain nyo. Pero sa ngayon po, abangan nyo kami muli bukas dahil mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie, Alagaw Flores at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.